What's up mga dre? Gandang hapon. Yun. At tara, samahan nyo kami ulit maglakad pauwi. Lakad na naman tayo ngayon mga dre. Sila nanay nauna na. Nahuli ako kasi may bit-bit ako. May bit-bit akong gulay. Binigay ng ang asawa ng pinsan ko. Tsaka nakiligo na ako kanina doon sa bahay ng tito ko. Tsaka naligo ako doon pero wala akong dalang brief. Kaya alam nyo na mga dre, wala akong suot panloob. Presko. Nagtitiw-tiwatiw na yung ukol-ukol ko eh. Ang anti-brief ko nakatugot. Yan mga dre. Mari na nga kiniskis di duwang ako ukol-ukol. Kapagod umakyat. Pero kayang-kaya. Tiis at tiyaga. Sipag at dasal lang mga dre. Hirap sa ngayon, sa susunod ginhawa. Basta tiwala lang. Tiwala sa sarili. Yan mga dre. Dito na kami sa taas. Yan na. Sinanay sa kaya kapagod. Useless din yung pagligo kanina kasi nagpawis ako na naman ng nagpawis. At yan mga dre, samahan nyo kami maglakad at sana samahan nyo kami. Tara, let's go. Yun mga dre, ito na sila nanay, nauna na. Yun yung tatlong bundok, kibok-kibok. Kaslagaraman ti tatao nga mapandita. Kasladahang nga tagabanbantay mo. Kaslanta nakakikita nga iti bantay mga dre. Yan mga dre, dito na tayo sa Manduyan, Bulawan, Santabian. Manduyan dati yan ay. Yan, Manduyan. Sakop pa ng Bulawan to mga dre. Bulawan, Santabian, Pangasinan. Yun mga dre. At nahuli na ako. Nauna na sila nanay. Nandun na sila doon. Nakapagkwentuhan pa kasi ako sa batchmate ko nung high school. Yun. Kaya ako'y nahuli na. Nauna na sila nanay. Nandun na sila. Malayo na sila mga dre. Ako na lang mag-isa. Marami na naman pupunta dito sa sa Bantay Kalbo. Tatlong bundok. Hindi sila nagsasawa. Taga dito na nga lang siya sa bundok. Pupunta po pa sila dito sa bundok. May video okay ba dyan? Galing ah. May pa-video okay pa sila. Dapat lagyan din ng bar. Tsaka live show. Yun mga dre, malapit na kami. Kunting kimbot na lang. Makakarating na kami sa sa aming paroroonan. Time check. Alas 4. Para alas 5. Ito. Tatapon sila ng basura dito. No, si kayo mga umuma ito nga bantay. Kayo magibulbul lang tiba basura yo dito oy.
Umay ka lang dito ya, gibulang kayo pa basura yo. Puros kayo dugyot. Doon ang bahay namin mga dre, ayun. Kita niyo ba dre? Yung kulay ano, kulay blue yung ano, bubong. Sky blue. Doon ang Gumot La Union mga dre. Ang Gumot La Union mga dre. Dalawa kasi gumot na ano, Gumot La Union saka Gumot San Fabian, Pangasinan. Pangasinan. Muna na yan. Dito ang Pangasinan. Muna na yan. No, dudu. Hindi pala. Yan po ang nanay namin. Uday po si nanay ko. Tapos, Yun mga dre, tumigil muna tayo kasi hinihintay namin si nanay, nahuli siya. Ayun siya oh. Yun, si nanay, nahuli. May hawak na ano, na itatanim na ano, masitas. Malapit na rin kami mga dre. andun na ang La Union at Gumot. Gitay apan tayo silag tayo gumutan. Tani na nanay ni Ismael. Pangkayag Domingo? Pangkayag Boyote ko? Ban-banog yung mapan? Kapada yung mga tao, buyaan niya. May sapay, agraraman ti tao tatang yan ay. Agraramandan nga tapos taga-banbantay garudan, tapos napan na pala di bantay. Kita si Gigi ba pa kita ano paiso nga nalain nga mangipatuksa kiti bisikleta da ginarani da nga. Pantalang magpalpalastog na kita magbabike. Handa mo nga wa. Sinlika da na ka nakadugo ka magbuhay nga ada. Tagbantay talaga roon, tapos napan na pala di bantay. Bayat. Magraraman na. Mas lang ay handa makakikita ti bantay. Bigyan makaturtong di bagyo o mapanday di. Pastisa di bagyo kung ada. Na dinlin si pagpagnanda sa tamandog na motor nga gigay. Tapos umayda, tapos kapay agibulbul lang dapat ti basura data naga daw. May damat nga umayda agpasyar garudan agibul lang dapat ti basura da. Nagajay mat aglako di tama di da mangikabil iti kamot trash kan tatano tada nga ibulang. Anda nga igibulbul lang itay igit ti ka. Dala. Nagatugan na bulang tanay. Basura. Ayo pati gibantay. Taigid, di ka bantay. Sila na nga lang yung pumapasyal dito. Sila pa yung tatapon ng basura. Yun mga dre. At kakauwi lang namin. Dito na kami sa bahay. Yun, nagpapahinga lang. Kapagod maglakad. Pero ayos, okay. Enjoy. Masarap sa pakiramdam yung nagpapawisan. Tsaka agbrisari sa samot ta. Hello po mga guys. Nagkatulmat into ukol-ukol ko. Ang brief po kami nag-awit. Hindi ko sa daantik. Ang brief ko nag-awit. Agkuya ko yung ukol-ukol ko. Wag na. Yan madre. Hanggang dito lang. Thank you sa pagsama ulit sa amin. Nini nanay ngay. Yun madre. Thank you. I love you. God bless. Bye-bye.
Bye-bye!